Busing unleaded 120. What's up guys, welcome back sa aking channel. And yon, I am Joyride Motovlog. And napaka ilang linggo din akong hindi nakapag-upload. Yan, dahil hintay ko na lang itong action cam. Dahil ang hirap pag cellphone yung gamit mo. Woo! At mas okay pa talaga pag may action cam. Mas komportable. Siyempre, mas exciting kasi magra-rides tayo. Tama nagkakwentuhan. So yung mga tol, thank you sa pagsuporta na aking channel. Yan, sa mga hindi pa nag-subscribe, please share, like my video, and click notification bell button para lagi kayong update. Mga tol, nakikita nyo naman, gabi, matilim. So sa hindi ngayon, pauwi na ako. So dito pa ako sa Laguna. So pauwi pa ako ng Cavite. Count ko lang. Testingin ko na rin itong action cam ko kung okay ba siya, okay ba yung quality ng video kahit madilim. Pero hopefully ang ating pinsan subok niya na itong camera, kaya susubukan din natin. So natry ko na nung una kong upload, no? Nakita niyo naman una kong upload, no? Ang ganda ng FOV, no? Lawak na sakop. And ewan ko lang yung, kasi yung una kong upload medyo parang sabog yung music, yung boses ko kasi ang lapit sa bibig ko yung mic. So hindi ko akalain na ganun pala lakas yung impact, no? Kaya ngayon in-adjust ko konti yung mic ko, pero tingnan natin kung anong resulta ngayon. Nabigla ako, no? Dahil lakas, no? Ganda ng sound. So, noise na natawag, no? Unicop siya ngayon random, pero hindi ko alam kasi takbo ko pa lang naman 50 o 60, kaya hindi ko pa na encounter. Pero masaya, mga tol. Sana maganda yung quality dahil mag-GGCQ na. So ingat tayo dahil mas maraming tao na sa labas, no? So hindi pa rin talaga na-approvehan yung pointing backlight. Ewan ko pa. So yung nabasa ko lang kanina sa update sa Facebook, no? Nakikita ko lang yung isang update kanina sa Facebook na ang dahilan daw kung bakit, isa sa dahilan kung bakit bawal yung pass, dahil matagal daw sa checkpoint. Siyempre yung pagtitingin ng thermometer ng temperature matagal daw. Ay, nabasa ko kanina, no? Ako, baka anong opinion nyo dun? Pero diba, isipin mo, mas marami nagko-commute, mas marami ka na nakakasalamuhan ng stranger, no? Kaysa dun sa kaangkas mong asawa mo, girlfriend mo, kasama mo sa bahay, diba? Mas delikado naman natin nagko-commute. Tapos yung darating na June, eh, sigurado mas marami ng tao sa labas. So yun lang, yun naman yung ano ko. Kaya mga tol pala, nagbabalak akong magpa-repaint ng bags, ng bagong bags, no? Siguro kung sakaling bibili man ako nun, gold siguro. Ayoko ng chrome, no? Yun lang, chrome gold. Yo, gusto ko yung literal na gold lang. Para yun, someday nakabili tayo ng mags. At yung pala, yung nakita nyo rin una kong video, no? Gusto kong papalitan yung headlight ko. Yun nga eh, dahil sarado, resket natin. Kasi medyo nabibitin ako sa ilaw ng aking MC, kaliwanag. And yun pala, no, pag-usapan din natin yung ano nga ba yung accessories na very useful kapit sa aking MV. Ito may angkas na, oh. May nanguhuli kasi dun sa kabila eh, sa una eh. Wala na rin, hindi ko na rin napansin yung checkpoint ngayon. Wala na yung checkpoint dahil GCQ na rin bukas, Laguna. Na pala, balik tayo dun sa very useful, no. Pero yung una-una ko dyan, aking front box, EV box, no, lagaan ako ng konting tools, papel, yan, pwede yan. And yung pangalawa, yung aking top box, no, may bracket sa likod, kaso tinanggal ko muna dahil Laguna to Cavite lang naman eh, dahil useful siya, pero dahil syempre yung bigat ng bracket eh, madaling hapot-put yung bracket sa ulihan. Kawawa ng ating MC. So pangatlo, syempre yung aking CPU holder with bracket, no. Hindi na ako bumili ng CPU holder na may charger. Kasi sayang naman yung power bank sa bahay. Yung nagawa ko, nilalagay ko yung power bank sa front box, tapos kino-connect ko na lang sa may CPU, di ba? Gamit na gamit pa yung power bank. Sayang naman. So as of now, yung palang naman yung ano ko, very useful na nakakabit sa MC, maliban sa iba yung display lang talaga, yung winglet, no? So, may konti akong gold bolts. Ang totoo lang, magastos kapag may motor na ganito, pero depende sa yung pangarap ko dati. Actually pangarap ko lang dati bike, pero nakita nyo ngayon motor. Although yun mga tol, nakahulugan pa lang siya, no, pero masasabi kong akin siya dahil hindi ko naman kinukuha sa bulsa ng magulang ko yung pinamabayad ko, at pinaghihirapan ko syempre. Next year tapos na to. 2 years lang naman to, 2 years lang naman yung natrata ko. Laking bagay na may ganito, may sarili kang sasakyan, sarili mo yung oras. Kasi nung dati, 1 month akong commute, Laguna to Cavite, van. Talagang butas, bulsa mo, pamasahe. Kaya pag-desisyon ko lang, kumuha ko ng sarili kong service. So yun, very useful talaga. Wow. At kapag may MC ka, magastos, no? Doon sa taong magastos. Pero mahilig sa mga accessories. Pero dahil pinaghihirapan naman natin yung pangkuha doon, eh siyempre makikita mo yung pinaghirapan mo. Siyempre nabiruan ko doon yung aking MC. Sa paano eh meron tayong pupundar. Ngayon, ito na ako sabihin yan, pero balikan ko na kayo tol pag malapit na ako sa Cavite. Ito na ako sa nagpas na akong Carmona. Dito tayo sa mas madilim na parte. Masing street light dito eh. Ayun, meron na pala. Gasolina. Hindi ka mo kasi ito sa uno. Busing unleaded 120. Mga tol, so napansin nyo parang maalog ating ano, kasi ramdam ko dahil sa rough road, medyo rough road yung semento, umaalag yung helmet, no? So ano kaya ang magandang solusyon dito? Ngayon natin talaga may makasan ng hindi pantay na daan, no? Siyempre sa bilisin ng takbo natin, ito medyo patag dito, kaya steady yung camera. Kasi nung unang video ko medyo magalaw ata. Although fit naman yung helmet ko, so tingin ko sa radar, sa rap ko dadaan talaga. Ngayon mga tol, ramdam ko rin na parang makipigat yung takbo ng MC. Hindi ko alam kung kailangan na natin mag-FI cleaning or yung ating air filter, no? Isang taon na 1 year and 3 months na, so kailangan na kayo magpa-FI ito sa so okay mga tol, bili muna ako ng pasalubong. Mga tol, nakabili na aking salubong para sa aking prinsesa, no? So guys, thank you sa pag-upload na aking channel, na aking video, sa matulim na video. So see you next round, see you next video. So, ride safe, peace out.